Yun guys, nandito na po kami sa San Carlos City. Yun. Mag-i-start na po si Butabot. Ayun na, pa-baby pa yung girl. Ayaw pa kunwari pero tumutuwad. Ligawan mo kasi maayos, bot. Hindi, wag kasi dyan sa side. Ayaw niya pero tumutuwad na. Naiiyak ka? Namin nanonood? Patay. Nagtanim to lang. Bumpa. Yan, patalas-tas muna guys. Tamain mo na siya ng bomba. Ang yakat, I love you pa. Ang galing mo. Pon, bitin mo na po, lagay mo doon sa may paso. Yung walang laman fertilizer yan. Ayan na sa paso po. Sige, dyan na po. Ayan. Ay. Yun na. Di tayo pala tayo nakatingin dapat. Tinitira na. Tira. Tita. Kapoy! Pakita mo, sino ka? Pakita mo. Kapoy, wamar ka na. Tayo ang bandila natin Tayo ang bandila ng taga Manawag. Makapoy ka ko, no? Mataas ba o mababa? Hindi niya makuha. Mataas. Mataas ba? Match lang naman kayo. Paras lang kayo ng height. Ha? Hindi mo madali. Ano yung buntot? Yan, tinas niya yung buntot. Wala. Kung sinatchos, tatawanan ka ni Natchos boy. Tuwad na. Alis ka dyan, uy. Carlo. Bot, 3 minutes na bot. Kapoy ka talaga. Kung Natchos yan, walang 60 seconds na tapos na. Yun. Yun! Nakuha niya? Putik na dulas pa. Madulas yung tiles. Nakuha na niya. Nagawa na niya. Nadudulas yung paa niya sa tiles. Rough. Dapat rough. Wala ako dyan sa video. Parang walang nangyari Magic hands. Wala akong iyak na. Yan, alright guys, no need shooter. Yan na, miyak na. Lagot ka, miyak na. Picture mo na pala. Bal picture. 1, 2, 3, go.